Ito. Ginagawa mo. Salamat. Hindi, totoo, talagang totoo yan. Basta maniniwala lang kayo. Hindi, may kapangyarihan yung kamay ko. Kaya sa paniniwala lang, okay na. Hey, salamat ah. Salamat. Itong produkto na to. What? Yan. Basta maniniwala ka lang ha. Na wag mo lang inumin yan. Ano mo lang, ilagay mo lang sa bag. Ito yung bag mo yan. O, ilagay mo lang. Ilagay mo muna. Sa sud? Oo, sa loob dito. No. Hello everyone, magandang araw po sa inyong lahat at welcome back po sa ating channel. Una sa lahat, maraming salamat po dahil sa panonood ng ating video. At kung bago ka lang po sa channel na ito, please don't forget to subscribe and hit the notification bell button for our latest update. Thank you. At sa araw na ito ay gagawa po tayo ng prank. Susubukan po natin na magbenta ng mga bagay na makikita lamang sa paligid, katulad ng dahon, bato, stick at iba pa. So guys, samahan niyo po ako sa aking paglalakbay and please watch until the last part of this video. A few moments later. May mga nakaupo, mga bata. Puntahan natin. Magbibenta po tayo ng mga kung ano-ano. Ay, excuse me po. Pasensya na po. Pwede bang maka-disturbo? Ha? Pwede po bang maka-disturbo? May isi-share lang ko sa inyo. Estudyante kayo? Ha? Oh. Anong school? UC? High school? Ako pala si Ayan. So, may isi-share lang po ako sa inyo na produkto na, yung produkto na to is talagang makakatulong sa tag 5 piso lang. Bibili kayo? Ayos lang? Hindi na ko ang pagkakay. Wala na si Boy to. Hindi na ako catch. Yung mag-open na si Boy to. 5 piso lang. 5 piso. Ikaw, may 5 piso ka? So, Tagli 5 piso yung produkto ko. Ikaw, wala. Ginagawa mo. Wala. Ginagawa mo. Anuhin nyo na lang sir. Oh, so 20. 5 piso. Ang produkto ko ay ito. Remembrance ko yan sa'yo. Huwag mong walain na. Talagang ano yan, efektibo. Kasi sa paniniwala yan. Oh, ito. Dahon. Dahon ng anong dahon ba to? Ito. Ginagawa mo. Salamat. Hindi, totoo, talagang totoo yan. Basta maniniwala lang kayo. Hindi, may kapangyarihan yung kamay ko. Kaya sa paniniwala lang, okay na. Hey, salamat ah. Salamat. Guys, may nakita tayong poste. Excuse me, pwede yung makadisturbo? Ano kayo dito? Estudyante o anong school? Seven Normal University. So, vacant kayo ngayon? Yes. Okay lang mo sa inyo na may sasabihin ako sa inyo o may magkwento-kwento muna tayo ngayon? Wait a minute. Who are you? Kasi may sana ako sa inyo na produkto na pwede yung mabili at magagamit nyo talaga yung produkto na yan. Ayos lang ba sa inyo? So, ayos lang ba sa inyo na ipapakita ko? Tapos tag 5 piso lang. Tag 5 piso lang. Oh. So, itong produkto na to. Ginagawa mo. 5 piso lang. Willing ba kayong bumili? Unsa siya? Sure ball siya. Sure ball? Oh, dahon. Natural? Oh, natural.
Di, ang ano talaga dito dahil nahawakan ko kaya hindi kayo mahawa ng sakit. Paano masabi? Dahil sa kapangyarihan ko. ₱5 lang. Okay lang, 5. ₱5 ha. Ayos lang. Ang bait naman. Ay, salamat. Ay, wait lang. Taga dito ka? Ah, hindi. Taga Bohol. Ito na naman sila guys. Artista natin kanina. Punta natin. Hello, excuse me po. Ayos na makaristorbo sa inyo. May share lang po ako sa inyo. Saglit lang, mga 1 minute lang. Ayos lang. So, magpapakilala po muna ako. Si Ayan. Ginagawa mo. Ano pa nga? Sam? Ayan. So, estudyante, college. Anong year? Second year college. So, anong course niyo, ma'am? BSMA? Ganun ba? So, parehas din pala tayo. Ako ay isang estudyante din. So, ganito may share lang ako sa inyo na ibibenta sa inyong produkto na talagang so, itong produkto na to talaga sa atin yung nakapagpalakas ng katawan o resistensya. So, tagli ₱5 lang. Basta maniniwala ka lang na itong produkto na to ay ayos. Saka marami na rin bumibili doon. May estudyante rin na katulad ninyo na talagang naniniwala sila. Ang produkto? Yung parang vitamins. So, dalawang klase po. Hindi mo, may isa na i-detect, meron ding isa hindi. So, package na po yun, ₱5. At saka yung paniniwala. So, sige lang, ayos lang, may ano ako. So, anong ginagawa niyo dito? May assignment? Project. So, anong project yan? Fine. So, ito na lang. Basta maniniwala ka talaga na nakakatulong yung produkto na yun. Talaga nakakatulong. Itong produkto na to. What? Yan. Basta maniniwala ka lang ha. Na wag mo lang inumin yan. Ilagay mo lang sa bag. Ito yung bag mo yan. Ilagay mo lang. Ilagay mo muna. Sa sud? Sa loob dito. No. Maraming salamat po ha. Seriously, what the fuck are you doing? Huwag mong walain yan kasi remembrance yan. Thank you. Oh my God! Oh my God! Sir, ₱2, sir. Itong dahon. ₱2 lang. Dos? Oo. Dos ra? Oo, ₱2 lang. Dos ra? Oo. Dos agad. Oo, ₱2 lang. Tapos, huwag mong walain to kasi remembrance ko to sa'yo. Masa mo na siya? Dahon. Gamot to, gamot. Salamat. Ito. Dito na. Ginagawa mo. Hello, excuse me. Ayan pala. Siya nga pala si Ayan. So, ayos lang ba sa inyo na may share ako sa inyo na itong i-share ko ay talagang nakakatulong sa atin. Ayos. Actually, produkto ko. Tapos itong produkto na to ay sa ₱10 lang. Oo. So, ano yan? Kasi, sa rin yun bumili. Ganun ba? Ano? Katoliko. Kasi ano
Ayos lang. Ito. Yan. Ano ba yan? Buto. Ito nang Buto ng manok. Ano na yan? May mabisa mo talaga yan kasi nanggaling na sa kamay ko. So, sir, 5 piso lang po, sir. Ayos lang. At saka huwag mong walain yan ha, kasi remembers na rin yan. Oo. Yan, binibinta ko yan sa inyo ng 5 piso lang. Oh, yun, ang bait naman. Ilang taon na kayo, sir, ma'am? Months pa lang. Anong paaralan? Yan. CTU. Ay, salamat. 10 piso. Salamat ha, nasa paniniwala talaga. Paano masabi? Ayan, maniwala lang kayo na nakakagamot yan. Ayos na. Salamat. Hello everyone, maraming salamat po sa panonood ng video. At kung nagustuhan mo ang video na ito, please give me a thumbs up and don't forget to subscribe and hit the notification bell button for our latest update. Thank you.